Ni, kisti sabam nagloko kan. Ako'y bakam nga nalaingain. O, Dimsey, may nakablabusan ha. Umbre po ta. Ano? Wala kang brief? Katanda mo na. Badi na nga ikasta-kasta ta, baka kahit mo nga ipakita kanya. Pakitang pa ilang mount, nagpiksa na akong mount. Pakita mata ka sa silay. Tatak lang makakita di kasta. So nga ro, sa bagay mo di tsura ni. Hindi mag-slay para tayo. Baka mo barahatin mo rin tata. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ganito laruin to, Dems. Hindi yung kung ano-ano yung tinuturo sa'yo ni George na sunggo-sunggo. Kaya siya nagmumukhang sunggo eh. Kunwari yan. Kunwari eto, reverse. Reverse yan ah. Tapos eto, plus 4. Kung wala kang ganito, ikaw yung mabibigyan ng 4. Yan, kunwari yan. Tapos, eto, kunwari 8. Blue na 8. Kung may blue na 8 ka dyan, ihuhulog mo. Yan, kunwari. Kunwari, eto blue. Hindi, mali yan. Kunwari, eto blue. 2 na blue. So, pwede mo siyang ibahan. Ayan, 3. Kunwari, may 3 ka dyan. Ayan, 3. Pwede mo siyang ihulog kasi pareho sila ng number. So, mag-iiba ng kulay ito. Magiging yellow. Kung may yellow ka naman dyan, ibaba mo. Kung wala ka naman plus 2 na panlaban, mabibigyan ka ulit ng 2. Yun. Kunwari, ito naman yung naihulog mo. Mablablock yung kasunod mo. So, ikaw na naman. Yan, maghulog ka ulit. Kunwari, ito, 6 na naman. Kung may green ka na naman dyan. Yan. Ito, to, reverse. Kunwari, hinulog mo to. Babalik ulit sa'yo. Naiintindihan mo na, Dems. Pwede na tayo maglaro. Dems, pasensya ka na, ha. Hindi sana nangyayari sa'yo ito kung hindi dahil sa akin. Dems, magpagaling ka, ha. Huwag ka magulo dito sa bahay ni Baak para hindi naman problema yung tao. Tsaka pag may tinuturong hindi maganda sa'yo si Baak, sabihin mo sa akin. Alam ko kasi na may pagkasutil yung taong yun. Dimse, gusto mo pag gumaling ka, ipasyal kita? Mag-unwind tayo para ma-relax yung isip mo. Sa sahod ko, bibilang kita ng bagong gamit mo para magmukha ka ng maayos. Hoy, Dimse, saan ka na pupunta? Kinakausap pa kita. Dimsey, maangkan na eh. Nagimas to si Dam ni. Century egg with sliced tomato. Ay, Mercedes, ikaw nga pala magpakain sa kanya para gumaan naman yung loob niya sa'yo. Sure, magpapakain lang pala eh. Dimsey, mangan ka. Anta, di pinagtumbar mo pa iti agas. Subuan na kalangor ni Mercedes eh. Aging diday ka pa eh, Mike. Baka malayo pa yung loob sa akin ni Dimsey Baak. Huwag kang mag-alala. Magiging okay din yan. Sana nga. Nagigilty na din kasi ako sa sarili ko. Ang dadrama niyo. Magiging okay din yan kung nakalangaro din. Imang ka na. Sana gumaling na si Dimsey para hindi na siya nagkakaganyan sa akin. Pakainin mo si Dimsey at may pupuntahan ako saglit. Ayaw niya kapag ako. Basta, bantayan mo na tan. Mga tumit lang ata nung mabisinan. Inang kubunyag, tinalawan na. Yamot pa. Kumpay marami.
panak na ta. Sakto, ni Bentong. Bentong, sumurta kinyak. Dabunutan dilaw data. Di nung banda jay. Asitig lang. Asitig yan da baka jay. Sakto, ako naramidag. Andang nga supo mo. Ang prisupot man ay. Ano nung majay? No, ado sobrang ni handa na. Dapat no kapasupot na. Padi ka lang gayam narawat ti karne. Tapay gayam sakit mo nga supot-supot. Madin niya mo. Raman namin data. That's the way of my life. Nagtibay ka nga talaga. Bilibak na ta, diskarte mo. Bentong, sakit ropaam. Ado masurusurong. Kanaan ka pa mabsaw. Papantakar nila ako dun nakadupay la sa omdan. Siguro, tan. Oh, Dems, kumain ka ng kumain. Oh, kumain ka na, oh. Magugutuman ka niyan. Kumain ka ng kumain para makabawi ka naman. Para gumaling ka na. Oh, ito pa, oh. Ubusin mo to, oh. Konti na nga lang. Di mo pa uubusin. Sarap. Ito pa, oh. Nguya ka ng nguya. Para mabilis mo tong maubos, oh. At makainom ka na ng gamot mo. Isa pa, oh. Bilisan mo na. Kanin. Puro ulam yun. Nguyain mo yun na mabuti, ah. Ito pa. Wala na. Bilisan mo umuya. Yes. Ito pa, oh. Ngayon mo yung mabuti. Oh, magkamatis ka. Maganda to, oh. Pampakinis ang kutis yan. Oh, saglit lang ha. Kukuha lang ko ng tubig mo. O, Dems, inom ka muna ng tubig. Ni Bentong, harta mo ni Mercedes, hindi ko dabak. Supay kadwa na pa ni bulating nga muryot. Mapanda di Sige, Han, Dems, alam mo ba kung nasan yung mga gamot mo? o Mercedes, niya ako amit toy. Binisita ko lang si Dimse. magaling na ba siya? Medyo okay naman na at nakakaintindi na. Di mabuti naman kung ganon. Si Bakan dyan? Wala, may pinuntahan saglit. Kisti sabam naglukukan. Kapay bakam nga nalaingain. O Dimse, may nagkablabusan ha. Umbre po data. Ano? Wala kang brief? Katanda mo na. Mas presko kasi. Tsaka isupay nga labaa. Kisti sabam naghilig ka pa nga dumayo. Tas awam suot mo nga brief. Tas ano kayo masiripan dakan? Makita lang mo eh. Madita mo nga maala. Punay nga rasunatan. Baka ikaw rin bentong wala ka ring brief. Tsaka baka supot ka pa. Malamang Mercedes. Talagtara yata dyan hindi kinugid da. Badimot ibulbulgaran Sao ka lang asaw. Kanya no yung sumutipod no. Tsaka may sakupat tayo mo ni. O mamakangag. Guilty siya. Siguro, totoo ano? Badinak nga ikasta-kasta ta. Baka kahit mo nga ipakita kanyang. Pakitang pa ilang mo. Nagpiksa na akong mo. Pakita mata sa silay. Oh, palaruin niyo daw si Dimse. Bintong. Nyata. Ang kamong mayayaman. Nandak lang mo tamo ata. Tatak lang makakita ti kasta. So nga ro. Sa bagay mo't adi tsura ni.
Hindi mo explain para tayo. Baka barahatin mo rin yung tatang. Mercedes, anong tawag sa barahang ganyan? Uno cards. Ganito yung mga nilalaro ng mga bata ngayon para mahasa yung utak. Ibang cards yung nilalaro namin, yung pusoy, tongke, pares-pares, gano'n. Ito kasi yung pinapalaro ni Baak kay Dimse. Bakit? Nakakatulong ba kay Dimsy yan? Oo, natalnamot, no agay ayam. Kaya makita ko. Mercedes, nakakain ba ng maayos si Dimsay? Oo naman, medyo madami naman siyang nakain. Tapos kayo, nakakain niya dito. Napangabas kami lang ni Bintong, kapag kami dilaod, pag kami mag-birthday. Hoy, ibag manaw sa nga awawin natin ay. Tuwi na. Dinukait mo pati sila o Rico. Ha? Nakaya, kapayubay, tan para na ito. Sige, sige, kamay. Baka may busang kamay. Wala kamay. Ha? Pagpadalang gamot ka. Patakam! Aguri ka, oray na kanil pala na ito. Sabukan na kayo ng mutati. O sige Mercedes, di ka pag-away. Ito naman, bakit pinapauwi mo na ako? Painumik pa yung arod ti agas ni Dimsy Manang, tamaturog suna. Ah, ganun ba? Sige nga, Rod. Pasensya sa abala. Nadim pa lang grocery, matim na replipatan na. Won, madi ka madanagan. Idadaan ko na lang dito. Pag meron na. Sige nga Rod. O Dimsy, nang igwaday. Natangan na ka kami sa grocery. Tan, magpayagas ko. Tulog ka.